Hayaan ninyo pong umpisan ko ang talumpating ito sa pag-uulit ng ilang linya sa katang narinig natin kanina, ang handog ng Pilipino sa mundo. Nasa tingin ko, kuhang-kuha ang punto ng EDSA. Ating kalayaan, kay tagal nating mithi, di na papayagang mabawi muli. Sa totoo lang po, bagamat... Sa totoo lang po, bagamat masasabi kong nabiktima ang aming pamilya ng batas militar, buenas pa kami dahil kahit papaano nabisita ko ang aking ama habang nakakulong. At ang siya'y pinaslang, may nailibing kami at may puntod kaming mapupuntahan. Ang iba po, hindi kasing palad namin. Marami sa inyong kaharap ko ngayon ay dumaan sa mas matinding pagdurusa. At wala na akong maikukwento pa sa inyo ang sasabihin ko po ngayong umaga ay hindi lang para sa inyo, kundi para sa kasalukuyang henerasyon na ngayon ay may tangan ng iba't ibang uri ng kalayaan. Ngayon, kung bagong graduate ka, makakadiretso ka raw sa Bora o sa ibang bansa nang hindi sinusubaybayan ng otoridad ang bawat galaw mo. Makakagimik ka nang hindi natatakot sa curfew. Yung pagkakaroon ng kotse o kondominium ay hindi parang napakalayong panaginip. Ngayon, isang pindot sa smartphone, maski anong impormasyon mula sa amang ng mundo, dumarating sa harap ninyo. Siguro nga, sa sitwasyon nyo ngayon, hindi madaling unawain na minsan sa kasaysayan natin, hindi naging madaling makakalap ng impormasyon. Noon, bukod sa comics, may movie page sa dyaryo. At yun lang ang masasabi nating totoo ang ulat. Ang natitirang laman ng pahayagan, pawang propaganda na lang. Noon, kung pala rin ka makakuha ng kopya ng artikulong ipinagbabawal, nagkakandara pa kang itago ito sa mga elemento ng batas militar. Dahil kung mahuli ka ay sapat ng dahilan ito para makulong ka ng walang taning at ng walang kasong nakasampa. Noon po, makitang magkakasama lang ang higit sa tatlong magkakaibigan pwede ng dahilan para makasuhan sila ng illegal assembly. Itong mga kalayaang halos hindi nyo napapansin sa kasalukuyan. Napakalayo sa sitwasyon sa ilalim ng Rehimeng Marcos. Nung araw, ang kalayaan lang, kalayaang purihin ang diktador. Kalayaang tiisin ang pagkuha ng exit permit kung gusto mo lumabas ng bansa. Kalayaang umasa na mak makukulong ka kapag ipinaglaba mo ang iyong karapatan. May kalayaang mas maniwala sa chismis kumpara sa sinisiwalat ng radyo at TV. Dahil dito, nagpairal ng isang absurdong batas ng gobyerno laban sa rumor mongering. May kailayaan din na kapag nakalaban mo ang batas militar at napaginitan ka, walang proseso para magapila -apila. Gusto ko nga pong idin, hindi katang-isip ang lahat ng ito. Hindi ito teorya, o pananaw ng ilan lang. Totoong naganap ang Marsalo may isang diktador kasama ng kanyang pamilya at mga kroni na nagpakasasa sa pwesto at ang naging kapalit nito mismong buhay at kalayaan ng Pilipino. Napapailam na nga alam po ko. Dahil may mga nagsasabi raw na ang panahon ni Ginong Marcos ang siyang golden age ng Pilipinas. Siguro nga, golden days para sa kanya na matapos na masagad ang dalawang termino bilang Pangulo, nakatumbas ng walang taon, gumawa pa ng paraan na kumapit sa kapangyarihan. Napaisip nga ako pareho naman kaming magiging Pangulo. Ano kaya ang naging kalagayan natin kung tumutulang siya sa kanyang bandato sa panahong naroon siya sa sa pwesto? Golden age nga po siguro noon para sa mga crony ni Ginong Marcos at sa mga dikit sa kanya. Marami nga po akong kwentong narinig noon. Nung panahon ng diktador, ang mga negosyante ayaw magpalaki ng negosyo. Baka raw po kasi mapansin at agawin pa sa kanila ito ng mga nasa pwesto. Golden age din po ng paglaki ng utang ng bansa. Nung magsimula po si Ginong Marcos sa katungkulan noong taong 1965, nasa 2.4 bilyong piso lang ang utang ng pambansang gobyerno. Sa pagtatapos nang 1985, dalawang buwan bago siya mapatalsik sa pwesto, nasa 192.2 billion pesos na po ang utang natin. At dahil hindi napunta sa dapat kalagay ng pera, ang biyaya sa kanila lang ang pagbabayad naman, kargo natin hanggang sa kasalukuyan. idimpa e pa po natin. Golden age ng tinatawag na brain drain golden age sa paglisa ng mga OFW papuntang gitnang silangan. Ngayon sa atin ay golden age na ng pagbabalik ng ating mga OFW. Noon, golden age ng mga new people sa army na dahil sa pagkatismayan ng taong bayan ay sinasabing lumobo mula sa anim 60 katao tungo sa 25,000 ang armadong hanay nung pagtapos ng batas militar. Ubabot nga sa puntong ginagamit na ang Davao bilang urban laboratory ng NPA. Bilang paghahanda sa paglusog nila sa iba't ibang syudad. Hanggang sa ngayon, batid pa rin natin ang pangugulo nila sa mga pinakaliblib na pamayanan ng bansa. Golden Age din po noon para sa mga nangambuso sa mga kapatid nating moro. Nauso nga po ang land grabbing sa Mindanao. Ang rehimeng Marcos naman sa halip na pumanig sa mga pinagsamantalahan ay tila kinonsinti pa ang mga nanggigipit. Imbis sa na katarungan ang gawing tugon o gumawa ng batas para isaayos ang sitwasyon, Philippine Constabulary at sa datahang lakas ang itinulak na solusyon. Ngayon nga, pag iniisip ko mga narating natin sa peace process, kung saan mayroon na tayong framework agreement at comprehensive agreement on the Bongsamoro, at kulang na lang ang sa Moro Basic Law. Talagang naghihinayang ako. Dahil ang tanging batas sa maghahatid ng katarungan at kapayapaan sa Japa talagang hinarang. Di po ba? Ang BBL na ipit sa Senado sa Komite para sa Lokal na Gobyerno na pinamumunaan ni Senador Marcos. Di ba nung pinakahuling araw ng sesyon, tuloy pa rin ang pag interpret ni Senador Enrile. Di po ba itong dalawang apelidong ding ito? ang siyang nagtulak ng military solution para sa mga moron noong panahon ng diktadurya. Mga boss, marami nga po sa aming naapirin ng batas militar ay naintindihan ang pinagdadaanan ng mga kapatid nating moron. Kami mismo mag-anak humarap sa matinding pang-aabuso ng nasa kapangyarihan. Ano na po ninyo ang aming pinagdaanan? Ano po ba ang kasalanan ng aking ama na ginagawa lang naman ang kanyang trabaho? Dinampot siya, dinala sa piitan, dinaglaon, mula Krame at Fort Bonifacio, inilipat siya sa Fort Magsaysay sa Huey Baysia. At dun, ikinulong ng solitary confinement. Kinuha ang kanyang reading glasses para malabo ang lahat ng kanyang nakikita. Kinuha ang relo para hindi niya masukat ang paglipas ng oras. Kinuha ang singsing sing para mawala ang paalalang may asawa at pamilyang siyang naghahanap sa kanya. Pininturahan ng puting-puting ang selda para malipot niyang malimot niyang may mundo pa, may mundo pa sa labas nito. Si siyang inabla sa military tribunal. Si Marcos mismo ang nag -akusa. Si Marcos ang talaga sa member ng prosecution at defense. Si Marcos ang nagtalaga ng husgado sa military commission. At si Marcos din ang final reviewing authority. Ang nag-iisang abogadong law member na hindi sumangayon sa nangyayari sa tribunal, pinasibak pa. Sa mga ganitong kadahilanan nga po, nauso ang katagang lutong makuy. Hindi patas ang laban. At kung di man mailap, ay talagang walang-wala kang paraang maghabol ng katarungan. Sa aking mga murang matanoon, paano ko pa iisiping maghanda para sa maayos na kinabukasan? Hindi po tumigil ang diktador sa aking ama. May mga empleyado kaming piloto na tinanggalan ng lisensya kaya di makapagtrabaho. May mga taga-media na sa pakiwari ni Marcos ay kontra sa kanila kaya pinagbawalang magulat ng balita. At napilitan sila, ang iba, magtinda, maglako ng karne na kami nalang halos ang buhay bili. Mismo ang aming makasambahay, tulad nung nagaruga sa akin, ang aking yaya at ang kanyang kasawa. Kahit wala na sa aming empleyo, makailang ulit dinampot upang piliting tumistigo laban sa aking ama. Yung huling beses na inaresto yung aking yaya, anim na buwan siyang buntis. Ardinero namin po. Kinuha rin ng otoridad. Pag-uwi ay bilang na bilang na ang natitirang ipin at magambaga ang kanyang muka. Sa halos bawat sulok po ng Pilipinas, may mga kwento ng mga dinampot ng biglaan, pinahirapan, pinatay o di kay biglan naglaho lang at hanggang ngayon ay hindi pa nakikita ang mga bangkay. Uulitin ko po, nangyari ang lahat ng ito. Mayroon ba sa inyong matatanggap ang posibilidad na bumalik tayo sa panahon kung saan pwede mangyari ito sa inyo o sa mga mahal ninyo sa buhay. Ang gobyernong binigyan ng kapangyarihan ng taong bayan, ginamit ang kapangyarihan yun para apihin ang sambayanan. Sa mga nagsasabing hindi dapat sisihin si Ginong Marcos sa lahat ng mapangyari sa ilalim ng kanyang rimen, ang tugon nga po natin, hindi ba kung sinamsam mo ang lahat ng kapangyarihan, dapat ang kinimunarin lahat ng responsibilidad. Totoo nga naman po, kasabihan, kasalanan ng ama ay hindi dapat ipataw sa anak. Pero masakit, yung pong kadugo ng diktador, sa mahabang panahon ay pwede namang sinabing, nagkamali ang aking ama o nagkamali kami. Bigyan nyo kami ng pagkakataong iwas to ito. Pero isipin na lang po ninyo. Ito ang tahasang naging pagsagot niya. And I quote, I am ready to say sorry if I knew what I have to be sorry for. Close quote. Kung hindi man lang niya makita ang mali sa ginawa ng kanilang pamilya, paano tayong aasang hindi niya ito ulitin? Ang aking nga, thank you na lang dahil kahit papaano nagpapakatotoo ka sa pagpapakitang handa kang tularan ang iyong ama. Linawi ko na rin. Alam po. Linawi ko na rin lang po. Hindi ito usapin ng Aquino laban sa Marcos. Malinaw na malinaw sa akin na laban ito ng tama at mali. Sa paglabas ko nga po ng bansa. Makailang ulit na po ako na itatanong ng mga dayuhan. Is it true that the Marcoses are still in power? Talaga nga pong napakahirap ay paliwanag ito sa kanila. Hanggang ngayon, masakit pa rin isipin na ang isang Pilipino ay nasikmurang apihin ang kapwa Pilipino gaya ng ginawa ni Ginoong Marcos. Tama lang din po. Tama lang din pong sigurong ilapit ko sa inyo ang naiulat sa isang dyaryo kahapon. Nangangamba raw ang mga 1986 Comelec tabulators. Kinakabahan daw sila kung makakabalik ang mga Marcos sa poter dahil sila ang nakakakita kung paanong tahasang dinaya ang mga numero na eleksyon para mapaboran ang diktador. Naalala ko nga po ang linyang aking napakinggan mula sa isang pelikula. And I quote again, The greatest trick the devil ever pulled was convincing the world he didn't exist. Close quote. Di po ba totoo? Ang ganitong kasamaan ang mismong binubura ng mga taong pilit na sinasabing golden age daw natin ang rehimeng Marcos. Di ba ito ngayon ang nangyayari? May kaunting tanggumpay ang mga nagre-revisa sa ating kasaysayan at may nabolang ilan sa ating kabataan. Makikita nga po ninyo ang estilo ng mga loyalista sa tradisyonal at social media. Pilit lang idirikta ang isang kwento para mamanipula ang opinyon ng taong bayan. Hayagang kong sinasabi ngayon, bilang bahagi ng henerasyon pinagdusa ng diktadurya, hindi golden age ang panahon ni Ginoong Marcos. Isa itong napakasakit na yugto ng ating kasaysayan. Kaya nga po, naglakas loob ang napakarami sa ating kababayan na magtipon sa EDSA at sa iba-ibang lugar sa labas ng Metro Manila. Tangan ang pananampalataya at paninindigan. Nagawa natin magkaisa. At sa biyaya ng poong may kapal, ay pitaransik natin ang diktadurya na hindi humahantong sa madugong imagsikan. Ngayon po, kung tama ang ilang mga survey, na nagsasabing dumarami daw ang suporta sa anak ng diktador na hindi kayang makita ang pagkakamali na nakaraan, ang ibig po bang sabihin, ay nalimutan na natin ang sinabing tama na, sobra na, palitan na. Ibig po bang sabihin? Ibig po bang sabihin, inihahayag na sa ngayon, pwede nang bigyan posibilidad na makibabaw muli ang batas militar at maulit ang lahat ng kamalian nito. Di na nga rin po nakakapagtaka na may mga nakinabang sa diktadurya at mga natitirang lalista ng nasasabing wala tayong narating mula nung EDSA. Gusto nila tayong maniwala na mas maganda ang kalagayan natin sa ilalim ni Ginong Marcos. Total, iyong kasi ang pangakong pilit binenta ng diktador. Pero saan nga ba tayo din na? na? Nang 21 isang taon ng pamumuno niya, hindi ba naging sick man of Asia ang ating bansa? Sadya nga nilang tinatabunan ang mga naabot natin sa Dangmatwid. Ngayon, mahigit pitong puntong pitung milyong Pilipinong naitawid na mula sa kahirapan. Nariyan ang higit 4.4 milyong kabahayang suportado ng pantawid pamilya. Pati na ang 72% ng ating populasyon nasaklaw na ng PhilHealth. Isa rin natin na ang pinakamahirap na 40% ng ating bayan libre ng nakakapagpagamot sa pampubliko hospital. At nagtala din po tayo ng pinakamababang unemployment rate sa loob ng 10 taon. Ang infrastruktura na dekadekadang hinihintay gaya ng Aluling Bridge at Lulutan Bridge, ang Ternate Nasog Burud, ang Halaur River Multipurpose Project, at napakarami pang iba ay ginawa na o natapos at napapakinabangan na ng ating mga komunidad. Naalala ko nga ang sinabi sa atin ng bumisita tayo sa Payaw. Sa wakas, may kalsada na sila na sa matagal na panahon, akala nila o akala ng mga tagaron, ay di na nila makakamit. Tanong ko po, Tama bang magbulag-bulagan lalo pat ngayon meron na tayong gobyernong kumakalinga sa taong bayan? Ipaalala ko rin, maraming mukha ang diktadurya. May iba pang personalidad na nais magbalik nito. Ang ipagkait ang tamang proseso at ilagay sa kamay ng iisang tao ang pagsasabi kung ano ang nararapat o hindi at kung sino ang inosente o may sala. Naalala ko nga po ang sabi ng manunulat na si George Santayana, And I quote again, those who cannot remember the past are condemned to repeat it. Close quote. Ako po, naniniwalang hindi natin tadhanang ulitin ang madilim nating kasaysayan. Ang tadhana natin ay sumalamang ng mga desisyong ginagawa natin sa ngayon. Naniniwala ako sa kadakilaan ng ating lahi. Naniniwala ako na bagamat mahaba ang kakayahan natin magtimpi, may sukdulan din at kumaabot yun, ay talaga namang darating ang daluyong ng pagkakaisang walang makakapigil. Ngayon po, ang hiling ko sa kabataan, alamin ninyo ang nangyari noong EDSA. Meron tayong museo na bahagi ng ating pagdiriwang, ang EDSA People Power Experiential Museum, kung saan sa bagayan ninyong mararanasan ang kalupitang ipinatupad noong diktadurya. Sulutin sana ninyo ang pagkakatong itong makita kung gaano kahalaga ang kalayaan at demokrasyang nasa inyo ng mga kamay. Naniniwala akong batid ng kasalukuyang henerasyon na yung tayog na naabot nila, bunga ng pagtindig nila sa pagsisikap at matinding sakripisyo ng na mga nauna sa kanila. 56 anim na taon na po ako. At kung papala rin ako umabot ng taong pitumpo, may labing apat na taon na lang ang itatagal ko sa mundo. Pero kayong mas bata sa akin, may ilang dekada pa. Kayo ang aani sa anumang kinabukasang ipupunla natin ngayon. Hayaan nga ninyong ibahagi ko ang sinabi mismo ng aking inasakin. The problems we face are our generation's making. It is your generation, or sorry, it is our generation that has to correct them. Your role is to prepare yourselves better to avoid making the same mistakes. Lumaki kayong tumatamasa ng mga kalayang ipinagkit sa inaresong nauna. Kung kailan, kapag, kung kailan kapag pumalo ka ng 30 taong gulang habang pumapalag sa diktadurya, mapalad ka ng buhay ka pa. Ngayon, ang 30 taong gulang halos kakasimula pa lang ng iyong buhay profesional. May kalayang kayong kumita at mag-ipon, magmahal at magtayo ng pamilya. May kalayang kalaya may mangarap. Kayo ang pinakamakikinabang kung mapapangalagaan ang ating kalayaan. Kaya't naway, maunawaan ninyo ang yung responsibilidad. Naway, mag-ambagan kayo tayong lahat upang hindi na kailanman muling manaig ang kadiliman sa Pilipinas. Naway, ang kalayaan kay tagal nating miniti ay hinding hindi na mababawing muli. Magandang araw po. Maraming salamat sa inyo lahat.